po kayo? Isa pong masayang pagbati mula dito sa amin sa Paathag. Isa na naman pong mahalagang paksa ang aming ibabahagi sa inyo at ito po ay may kinalaman sa isang salin ng Biblia na paboritong gamitin ng mga anti-katoliko sa kanilang pagtuturo. Ito po ang salin na kung tawagin ay King James Version. Ang salin pong ito ay makikita natin na ginagamit ng ating mga kapatid na mga protestante. Ito rin po ang kadalasang ginagamit ni Eli Soriano sa kanyang programa na Itanong Mo Kay Soriano. Ang King James Version din po ang inirecommend ni Soriano doon sa taong nagtanong sa kanya kung ano ang magandang version na dapat gamitin. Ito po yung video na sinasabi ko. Brother Eli, I wanted to know what is the best English translation of the Bible? As far as I am concerned, it's better for you to read the modern King James Version or the Living Bible, as far as I'm concerned. Because paraphrasing is dangerous. There are many translations of the English Bible which were paraphrased. But the best I can recommend is, that is, I believe personally is truthful to the original language, are the Living New Testament and the modern King James Version. That is my recommendation to you. Sa pamamagitan po ng video na ito na amin pong ibabahagi po sa inyo ay matututunan po ninyo ang ilang mahalagang paksa katulad ng kahalagahan ng pag-aaral sa original text ng Hebrew at ng Greek. Hindi po totoo na ang translation ay sapat na. Hindi po totoo na ang lahat ng salin ng Biblia ay magkapareho. At mahalaga po ang salin ng Biblia sa ating pangaral. Makakasama po natin sa pagkakataong ito sina Sister Julie at Sister Ira na magbibigay sa inyo ng mahalagang impormasyon tungkol sa King James Version. Kung ibibigay lang po natin ang lahat ng impormasyon tungkol sa King James Version ay kulang pa po ang 2 oras para dito. Pero dito po sa maikling video na ito ay marami na po kayo matututunan, especially po kung open-minded po lamang tayo. Narito po si Sister Julia at Sister Ira. Panoorin po natin sila. Salamat, Sister Abigail. Isang mapagpalang araw po sa lahat ng mga taga-subaybay ng Paathag. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at ligtas sa lahat ng mabibigat na karamdaman. Alam kong nakafocus na po ang nanunood sa atin sa pagkakataong ito at kahit hindi man po natin matalakay ang lahat-lahat tungkol sa King James Version dahil kulang na kulang po tayo sa oras, ay ibibigay pa rin po natin ang mga napaka-importanteng impormasyon tungkol sa saling ito. Sister Julie, dapat malaman po ng ating mga kaibigan at mga kapatid kung saan nakabatay itong King James Version. Ito po ay nakabatay sa tinatawag na Textus Receptus. Sa aklat na Introduction to the Text of the New Testament from the authors inscribed to the modern critical text, ay ganito ang mababasa natin sa page 286. Of course, the New Testament of King James Version is based on the Textus Receptus, while the Textus Receptus is based on the Byzantine text. It is only based on about 7 manuscripts out of thousands. May mga debate po kasing nangyayari minsan sa social media kung saan ay ipinagmamalaki ng mga taong naniniwala na ang King James Version ang pinaka-accurate na translation, na ito ay nakabatay sa Byzantine text type. Kung magsusuri lang po tayong mabuti at sangguniin ang analysis ng mga kilala at iginagalang ng mga Bible scholars katulad ni Dr. Bruce Metzger, alin po ba ang mas superior? Ang Alexandrian ba o ang Byzantine? Sa aklat na The Text of the New Testament, Its Transmission, Corruption, and Restoration sa page 280, ay ganito po ang ating mababasa.
As we have seen, however, the fact that the bulk of witnesses attest the Byzantine text is no sign of its superiority when it comes to establishing the original text. To that end, the earlier attested text forms, the Western and most especially the Alexandrian, are today considered by most critics to be far superior. Sister Julie, meron ba tayong maipapakita kahit isang talata na nagpapakita na questionable ang translation ng King James Version? Magandang tanong yan, Sister Ira. At para rin mabigyan ng kasagutan yung sinasabi ng iba na kahit anong translation ay pwedeng pagkatiwalaan at hindi na kailangan pag-aralan pa ang Hebrew at ang Greek. Isa sa mga talata kung saan napakalayo at naiiba ang translation ng King James Version ay ang nasa Proverbs chapter 30 verse 28. Magpapakita po tayo ng 4 na mga English translations at ipapakita po natin yan sa inyong mga screen. It is very clear the translation in King James Version is very far from the English translations. Nakikita po ninyo ngayon sa screen na ang nasa mga salin na New Revised Standard Version, New English Translation, English Standard Version, at New American Standard Bible ay puro lizard po. Kasi kung titingnan po natin sa Hebrew text ng Proverbs chapter 30 verse 28, ang nakasulat ay semamith, nang ibig sabihin ay a kind of lizard. Pero kung titingnan naman po ang nasa King James Version, ang nakasulat ay spider. So kahit yung mga bata ay tanungin natin kung spider ba at lizard ay iisa, siguradong hindi sasabihin ng mga bata na iisa lang ang spider at ang lizard. Oo nga, Sister Julie. Ang layo nga naman ng translation ng King James Version sa Proverbs chapter 30 verse 28. Puntahan naman natin ang pagre-recommend ni Brother Eli Soriano sa King James Version. Kasi doon sa video na napanood natin, ay ine-recommend ito ni Brother Eli Soriano doon sa nagtatanong sa kanya. And then, doon sa bukang bibig ni Soriano at ng kanyang mga followers na Codex Sinaiticus. Ang tanong, Sister Julie, nagkakasundo ba ang King James Version at ang Codex Sinaiticus? Magbibigay po tayo ng 2 mga talata, Sister Ira, mula sa King James Version at ipapakita natin ito sa screen kung ito nga ba ay nasa Codex Sinaiticus. Ang King James Version at ang New King James Version ay pareho pong may Matthew chapter 17 verse 21. Nakikita po ninyo yan sa inyong mga screen. Pero ang ibang versions po ng Bible kagaya ng New International Version at New Revised Standard Version ay wala pong Matthew chapter 17 verse 21. Ang tanong, meron bang Matthew chapter 17 verse 21 sa Codex Sinaiticus, Sister Julie? Well, wala pong Matthew chapter 17 verse 21 sa Codex Sinaiticus at maging sa Codex Vaticanus. Ipapakita po natin sa screen. Makikita po natin sa screen ang bahagi ng Matthew chapter 17 verse 20 at ng Matthew chapter 17 verse 22. Ang mga nakapag-aral po ng Biblical Greek ay makikita po ninyo na wala pong Matthew chapter 17 verse 21 sa dalawang manuscripts na ito. Ang isa pang talata mula sa King James Version o New King James Version ay nakasulat sa Luke chapter 9 verse 56. At ganito po ang ating mababasa. For the Son of Man is not come to destroy men's lives, but to save them. And they went to another village. Nakikita po ninyo yan sa inyong mga screen ngayon.
Pero napansin ko, Sister Julie, sa ibang versions ng Biblia, kagaya ng New International Version at New Revised Standard Version, na ang nakasulat sa Luke chapter 9 verse 56 ay, "Then he and his disciples went to another village." O, "Then they went on to another village." Mahaba ang statement na nakalagay sa King James Version o New King James Version. Kung titingnan po natin iyan, Sister Ira, sa Codex Sinaiticus at Papyrus 75, ay hindi po natin mababasa yung, "For the Son of Man is not come to destroy man's lives, but to save them." Mapapansin po natin sa dalawang manuscripts sa screen. Mapapansin po natin sa dalawang manuscripts na ang naroon ay yung Greek word na kai or and. At yung Greek word na autois, ang huling words sa Luke chapter 9 verse 55. Bago ang Luke chapter 9 verse 56. So, yung first Greek word ng Luke chapter 9 verse 56 ay ang Greek word na kai or and. Kaya dito pa lang ay hindi na alam ni Brother Eli Soriano at ng kanyang mga followers na ang bukang bibig nilang Codex Sinaiticus ay hindi umaagree sa kanilang paboritong gamitin na King James Version. Hindi man lang sinuring mabuti ni Brother Eli Soriano ang King James Version bago niya ito inirecommend sa nagtatanong sa kanya. Sister Julie, may isa pa tayong tanong. Ito kasi ay nabasa natin sa isang website ng mga protestante na kilala sa gotquestions.org at ganito ang ating mababasa sa isang artikulo na may pamagat na "What are Codex Sinaiticus and Codex Vaticanus?" Codex Vaticanus, also known as B, was found in the Vatican Library. It is comprised of 759 leaves and has almost all of the Old and New Testaments. It is not known when it arrived at the Vatican, but it was included in a catalog listing in 1475, and it is dated to the middle of the 4th century. Vaticanus was first used as a source document by Erasmus in his work on the Textus Receptus, because he viewed that the text of Vaticanus to be erratic. He seldom followed it, and when it differed from the other Greek texts. Gaano ba katotoo ang mga impormasyong ito? Codex Vaticanus is an excellent example of the Alexandrian text type, and the Textus Receptus was mainly established on the basis of manuscripts of the Byzantine text type. Ganito po ang mababasa natin sa The Relevancy of Textual Criticism to the Modern English Version Controversy for Fundamentalists by Samuel Ellsworth Schneider. Everyone agrees that the King James Version of 1611 is substantially based upon the Greek Textus Receptus, the printed form of the Byzantine or majority texts. The Textus Receptus is a late edition of the Greek New Testament based on inferior manuscripts. Ganito ang mababasa natin sa aklat ni D.A. Carson at Douglas Moo sa pahina 27 na may pamagat na An Introduction to the New Testament. That honor belongs to the edition prepared by Desiderius Erasmus, a Dutch scholar from Rotterdam. Erasmus managed to complete the edition and have it out by 1516. The volume contains hundreds of typographical errors and was based primarily on two inferior 12th century manuscripts kept in a monastery in Bale. Uulitin po natin, ang Codex Vaticanus
ay isang Alexandrian text type at hindi po siya Byzantine text type. The Textus Receptus was mainly established on the basis of manuscripts of the Byzantine text type. Ganito po ang mababasa natin sa aklat na The Text of the New Testament in Contemporary Research, edited by D. Ehrman and Michael W. Holmes, sa page 585. Therefore, it was suggested that the neutral text of Codex Vaticanus must be the product of a scholarly recension that probably took place in Alexandria in the 4th century. Sana po ay nakatulong ang impormasyong ibinahagi namin sa inyo at sana nasundan ito ng mga taga-subaybay dito sa Paathag. Salamat din sa pagsama sa amin, Sister Abigail. Wow! Siguradong marami na naman pong natutunan ang ating mga taga-subaybay sa Paathag. At bago po tayo magtapos, alam po ninyo kahit yung mga kilalang Protestant Bible scholars ay hindi rin po nag-agree sa sinasabi ng ibang mga Protestant na ang King James Version ay ang pinaka-accurate na English translation. Magbibigay po tayo ng at least 2 Protestant Bible scholars na disagree sa sinasabi ng ibang mga Protestant na ang King James Version ay ang pinaka-accurate na translation. Una si Dr. Daniel Wallace. Sumulat po si Dr. Wallace ng article na may pamagat na Why I Do Not Think the King James Bible is the Best Translation Available Today. Babasahin po natin ang ilan sa mga statements niya tungkol sa King James Version. Una, sa unang bahagi sinabi ni Dr. Wallace na the Greek text which stands behind the King James Bible is demonstrably inferior in certain places. Maliban dyan, sinabi niya rin ang ganito sa kanyang article. The problem is that the King James Bible is filled with readings which have been created by overly zealous scribes. Very few of the distinctive King James readings are demonstrably ancient. At narito pang isa. The King James Bible has undergone 3 revisions since its inception in 1611, incorporating more than 100,000 changes. Which King James Bible is inspired? Therefore, diyan pa lang sa mga statements na yan ng isang iginagalang at kilalang textual critic at scholar sa panahon natin ngayon ay pinatotohanan na hindi lahat ng Protestant ay agree na ang King James Version ay ang pinaka-accurate na translation. Pangalawa, sa aklat na The Hebrew Bible, a Contemporary Introduction to the Christian Old Testament and the Jewish Tanakh na isinulat ni Dr. David Carr sa page 8 ay ganito ang ating mababasa. Moreover, the King James Version translation is based on unusually corrupt manuscripts with more errors and expansion than the higher quality manuscripts used for translations today. This is why you need to acquire and use a more recent translation of the Bible for this introduction to the Hebrew Bible, Old Testament, rather than the King James Version. Sana ay nakatulong po ito sa inyong ginagawang pag-aaral. At pakishare po ng video ito sa inyong mga kaibigan. Pagpalain po sana tayo ng ating Panginoon Diyos at maraming salamat po sa pagsubaybay sa aming munting page, ang Paathag.